Cisco packet. So first step is wireless router. Tapos yung home router. Isang natin dyan. Tapos device, PC. Yung laptop. Tapos PC. Tapos smartphone. Automatic na magkoconnect yung phone guys kasi wireless siya. So dito sa home router, pwede mo siyang bahan static IP. Pero yung gagawin ko guys, hindi na ganyan. Mas madali lang. Kaya pwede nyo palitan yung Wi-Fi name, kumbaga. Tapos wireless security, pwede nyo i-web yan. Pero hindi ko nagagawin yun guys. Mas madali na lang. So first step is dito. Sa physical, off lang natin. Lagay doon. Palitan natin nito. Turn on. So nakita nyo guys, wala pa siyang IP dito. Ayun, meron na. So dito, IP configuration. Dapat balik tayo doon. Ayun na siya. Ayun, yun na, nakakonect na siya guys. Tapos ito naman yung isa. Ganun din. Naka-power on. Tapos IP configuration. Yun na, successful. Tapos ito din. Nakalimutan ko i-turn on guys. Yun lang natin. Yun, successful na. Ngayon, ito tayo sa PC wireless connect. Guys, para madali natin na-track. Bali, connected na pala yung lahat guys. Try lang natin kung magiging successful. Yun, successful siya guys. Try natin sa iba. Success. Palitan naman natin yung image ng mga router natin. Bali guys, magda-download kayo dito sa Google ng image kung anong router nyo. May da-download na kasi akong router dito, kaya yun na lang gagamitin ko. Customize natin, browse, download na router. So yun guys, napalitan na siya. Sa PC naman, physical, customize. Hanap lang tayo dito guys. Hanap lang tayo dito. PC gaming. Kunwari lang guys. Kunwari ito. Save image. Ito natin sa download. PC. Tapos browse natin. PC. Ayan na siya. Or monitor na lang palitan natin. Mas malaki.
Pig eh. Guys. Ano lang. Gusto mo tuloy makita. Yan. Monitor. So, ayun na siya guys. Yung PC naman guys, so, control dito. Ano pa guys, guys, save na natin. Hindi ba? Physical customize. Tapos monitor to. Yung laptop. MSI. Open lang natin. Okay, kunwari ito na lang. Save image. Laptop. Physical. Customize. Browse. Laptop. And guys, ayan yung phone naman. Pwede nyo din ano guys, para mas maayos i-paint. Copy na lang natin ito. Tapos ito kayo dito guys, para mas maayos. Tapos save lang natin siya nasa download para madali natin. Sa PC ka customize, browse natin. Tapos ito siya guys. So yun guys, ganun lang kadali guys. Thank you.